Ayan mga kulay na buhay mga kabeli. Morning mga kabeli. Anong ginagawa dyan? Nagpapa-member po sa SNR. So member ng SNR mga kabeli. So may mga nagre-request kasi na mag-member kami dito. Thank you. Kasi sabi nga po, diba, dapat dito ang araw nakibili ng mga gamit, lalo na sa mga ingredients. Dito kasi mga kabeli, maraming buy one take one. Kaya maraming nagme-message sa amin sa page na pag nadaan ng San Fernando, magpa-member kami para yung mga ingredients na kailangan namin, makamura kami. Tama ba yan? Opo, yun. Tsaka mas marami nga. Mas marami kang mapipili. Pwede ba mag-video? Ay kung ako lang makabili, okay na ako sa Pure Gold. Masanay ako dun eh. Kaya lang dito makabili, marami yan ang bili. Sigurado pag nag-grocery kami ni Mrs. Cabelli, yan, kailangan marami volume para sa stock ng ano natin, ng mobile restaurant. Tignan natin mga kabeli kung saan tayo mas komportabling mamili. Para sa akin kasi mas okay pa sa palengke or Pure Gold eh. Number 6. So yun mga kabeli, nakapagpa-member na si Mrs. Ayan mga imported mga kabeli. Coca-Cola. Totsi. Ito yung madalas na nakikita ko sa mga balikbayan, no? Isang pack na ganito. Ano yung Crinklan Signature? Mahal pala nun, Mi. Mi, ang mahal pala, no? 1.6 pala ito isang ganito. Ang dami niyan. Buy one take one ba yan? Hindi, low price, parang ano na. Ayun yan, low price, parang discounted. Discounted? 1,699 No, yung... bibiling ko ba yan? So, Cabelli, nakakatuwa. Ayan, first time na yung makapasok ni Mrs. Cabelli sa ganito, mga Hindi, Cabelli. ako naman hindi naman. Ikaw nakapasok ka na dito, ano? Kaya na ngayon, meron na tayong sarili card. Meron na tayong card, so mga Cabelli, lalaki gastos. Hindi naman sabi nga, kasi nga, dito maramihan lang. Oo, marami yan. Pwede oh. Mura ng TV mi oh. Ayan no, Philip po 3845. Ito yung binili ko para doon sa kwarto natin. Magkano? TCL yun eh. Oh, yung TCL 14. 14 na, 14 lang pala yun. Yan naman, ganito. Kaya lang ito Philip, mas maganda to eh. Philip no. Ay. Yan 20,000 LG mi oh. Eto mi oh. Kakasundo dito. Oo, ayun pa sa kabila. Yan Mami Jo, baka dito ako mamili ng mga gamit sa kusina. Ganda yan. Mahal. Bye. Mahal talaga. 2,000 plus. Ay, sorry. 2,800 yan. Ito sa binibilang ko sa China, ano lang yan, 300 eh. Mga original na. Mga original mga Belly. 1.6. Gaganda mga Belly. Pero kung dun lang sa kusina, pwede itong mga ito. Ay, bigat. Naku, baka lata ito eh. Ganda oh. Ate Jem, alam mo na pag uwi. Para sa atin mga Belly, sa mga katulad natin, yung mga ganong price 2,000 to 2,800 para sa kawali. Sabi naman daw, kung lifetime mo naman gagamitin. Oo, nandun na tayo sa lifetime. Eh baka may magalit ka sa akin, pokpok mo pa sa akin yun eh. Grabe, ganun ba?
Yung mga plato mga belly, Corel. Naku, 2,000. Yan ang price niya talaga. Yan na shout out yun ang tita ate Lady Dayan. Yan. Dayan. Meron po kami yan mga kabeli, Corel, na tatak. Galing po kay Lady Dayan. Pantagin mo, nalaglag sa motor ko dati. Gumulong-gulong. Gumulong pa, no? Kung dito tayo tibay talaga. Si Ate Ellen. Ay, yung binigay ni Kuya Rod sa akin ganito. Nasa bahay pa yun, di ba? Tinatabi. Dalawa. Tinatabi ko yung Kuya Rod para sa farm yun eh. Kasi pag ginamit ko sa catering, magkano? 300? Ito. 2 set? 600? Sarap mamili, Mi. Pero hindi ko kaya yung price yun. Bye. Natatawa ka pa, iniiwan ka na. Kapal ka. Hindi ka, may iba pa tayong akit. Bali, akit tayo sa ibang. Yung mga freezer din mga beli. Bayaw ko sa'yo, ako wala akong balak bumili ah. At maharasok tayo. Bayaw ko sa'yo. Nasa na tayo. Hindi, nandito na rin kasi tayo, kaya tayo pumasok. Ay, may 3,000 lang to. Ito yung kailangan mo pala. Kaya na, paano madadala sa sasakyan yan? Nakakotse tayo. Ang laki. Hindi, malaki yan. Ito mga beli ang kailangan natin sa farm. Sa farm mo, Natli. Ayan, Mio. Huwag na. 1,1 lang oh. Kaya pala ino-online to ng 3,000 plus. Dito nabibili nilang 1,1 lang. Babalikan ko to. Mga beli ito for sure, babalikan ko yan. Bibiling ko yan. Oh, 1,800 lang oh. Mambili ko doon sa ano ko sa Pure Gold nasa 2 plus. hindi 3,000 plus yan yung long table na ginagamit. Yan, pwede natin yan. Ganyan bilhin. Ganyan, kaya siya sa kotse yan. Ito? Ganyan. Kaya lang kulay, wag kulay maputi na naman. 6 May maganda yung itim eh, para hindi na mangingitim eh. Ito. Ayun, black. Bili na tayo. Hindi, yan din to, Mi. Iba't iba price. Magkano? 2,2? Iba yun. Ay, maliit to, Mi. Yun yung talagang pinupusi. Makatupi siya. Maliit lang ang sakop niya. Kaya lang yun lang ang kulay. Ito, ang ganda oh, bilog oh. Bilog. Meron pa yun. Ito, magagamit din natin sa farm to, Mi. Pag may mga naka-reserve, pwede natin yan. Bilog siya. Oo. Ito, single lang siguro to, Mi. Single na nga. Maliit. Maliit siya. Ganto lang siya. Mga belly ganyan lang kaliit. Kaya pala 1,300. Mi oh. 1,300. Yung bilog na yan oh. 43 ba? Yan ba yun? Yan yun. Ito yung gamit ko maliit. Ito yung isa, no? Oo. Isa na tinutupi. 6 feet. Hindi, mahaba na rin to. 1,700. Ito kasi kaya mura, hindi siya folding. Hindi siya folding. Yun. Yun. Matawa ka, wagas ha. Sa lamesa, mabili sa lamesa, mura. Pwede akong bumili na ito. Ito yung ano, malaki. Hindi kaya buy one take one to. Sa tingin ko mga beli, ito bibili tayong dalawa. Ito kursinada ko ito mga beli. So ito mga beli, mabibili mo sa labas. So nasa ano to, 2,000 plus. Mga 2,800 pag sa SM. Ano Mi, ito kukuha akong dalawa, kasya sa kotse to. Hindi dapat kumuha na tayong cart. Cart? Oo. Okay, kuha ka na. Wala nung cart. Inutusan si Mrs. Cabelli. Kaya kami nandito sa San Fernando mga Belly, kakambas kami ng CCTV. Makipintas tayo kay
Tita Lice. Yan, shout out Tita Lice from ha? Lai. Lai Flores. Lai Flores, shout out po Tita Shout out po. from Angeles. Bossing, wala kayong buy one take one ng mga table? Doon sir, banda. Depende sa ano sir. Dito po banda sir, sa 150 sir. Depende sa ano sir, sa hinaba niya sir. May iba-iba kasi sir. May nag-assist doon sir para alam ko kung Opo, ano sir, yun. check niyo raw muna sir. Kasi Okay. iba-iba, tingnan niyo sir doon sa kabila. Hindi, galing na ako doon, nagtingin na ako. Kasi sir, iba yung nagawak doon sir. Iba? Opo. Okay, thank you. Kuya Rod, oh. Naalala ko si Kuya Rod pag ito. Pag umano siya, nagpapadala siya niyan. Saka yung mga NEC, mahal pala nun. Johnny Walker Blue, 12,000. Grabe naman itong mga alak na to, mahal pala. 10,000, blue level. 13,000. Dito lang ako, ah. Beli, dami mabibili rito sa lugar na to. Burner stove, oh. Natin mabili pag naghahanap ako ng kasal, ganito lang pinariregalo ko. Black Smart Digital TV, 32 inches. Walang price. May 32 inches na TV, Smart Digital LED TV. Ano yan? Naka-promo yan? Buy one take one siya, oh. Magkano kaya? Isang kwarto kasi natin wala bang TV. Tapos gusto ko rin maglagay ng TV doon sa labasan. Oh, buy one take one. Ayun, dalawa eh. Nakatali, oh, dalawa. Ayun, oh. Smart Digital LED TV. Wala siyang YouTube. Wala, no. Pero Smart TV, hindi siya Android, eh, no. Eh, mamaya mabili. Ayan, ate, pwede magtanong. Buy one take one po ta? Black. Opo. Magkano po? 15,995 po. 15,995. Smart TV. Ay, Oo nga, Black Diamond TV. buy one take one. 30. Ayun, mabili, bali 16,000. So 8,000 lang isa. Kaya lang maganda kaya yung tatak nito. Dito sa SNR yan, mga Tara, doon na lang tayo sa table ni. So eto, mabili, ito yung buy one take one nila. Buy one take one, 4,000. Tapos 4 feet saka 6 feet. Ito yung 6 feet ni. mahaba. Ito yan, mabili. Tibay kasi yung... Kaya lang puti na naman eh, walang itim. Ha? Sa bagay, mangingitim din naman yan eh. Hindi, gusto mo. Bili, hindi man. Ito kasing ganito, hindi maiwasan eh. Gawa ng, yun, minsan yung mga kawali, may mantika na mapit. Hirap na tanggalin. Hello. Yung buy one take one na isa. Ito yun, may 4 feet. 1.3. Oo. So ang kailangan natin nito, dalawa nito, saka dalawang 6 feet.
So ito mga belly 1.8 buy one take one. Ito yung dalawa. So dalawa nito mga belly 1.8. Hindi siya buy one take one eh, no? Regular price o 1.7 no? Parang ano, discounted price. Discounted price. 435, 1.8. So isa lang nito. Tapos dalawa na. So maliit, so malaki. Oo. Yala ko din. Ang hirap mag-desisyon. Ito lang yung buy one take one mga belly, lifetime na to. Ito. Dado sa kabila. Parang pag nagsama mo yung price, same price din. Kasi buy one take one 2.9. Doon sa kabila, single lang 1.3. Mas mahal pa to. Kaya lang iba yung quality ng lifetime, maganda kaysa dun 4 saka 7,000. Ano, kuha na tayo, Mi? Dalawa muna nito. Kasi ako dyan naman. So mga belly, dalawa muna siguro nito mga belly. 4,000. Ang bagay, kailangan din natin sa farm to mo. Walang ibang kulay. May nakikita ang ibang kulay. Ito naman mga belly, 4 feet maliit. 2.9 ang presyo niya, dalawa. Mga accessories ng sasakyan mga belly meron din dito. Ang buena sausage mo yun. Yes. Puro imported ano? Pero talaga imported dito, DSLR. Ha? Puro imported talaga yun. Tapos puro maramihan talaga yun. Puro marami yan ano? Malalaki, tapos Oo. So yung mga belly, ito na muna siguro bibili natin. Hindi kakayanin ng budget pag pinagsabay eh. sana. So ito, bali 4,000 siya. Dalawa na. Eh kesa naman bumili ka ng isa sa labas, magkano din? Isa pa po sir, yung di ba buy one take one to? 6 feet. Magkano yan, kuya? 399 po, buy one. Magkano? 399 po. Akala ko 500 na rin. 500. Dapat pili na ako. Bang 7 na lang. So sa mga nagki-catering mga belly, yan na rin na nauso itong mga ganito. Matibay. Sige sir, okay na itong dalawa. So ito mga belly, ito yung binili natin. Yan Mickey, marami tayong kailangan na ganyan. Magkano yung ganyan dyan? 400 lang? Hindi. Kitchen Master, aluminum mo. Round. Ay, 1,000 plus din yan yun. Ito was the price ko yan eh. 30. Ay, hindi, maliit lang. Maliit yan. Hindi, kailangan, di ba ganyan din pag may mga 2 kilos, 3 kilos tayo. Ito 1,000 yun. Ito malaki. Yan. Ay, hindi siya na-auto. Iba na-auto. Eh alam, malambot to. Tsaka yun yung malaki. Mga belly, maliliit eh. Sa mga belly, ito yung mga pamintang
pinapadala po sa amin. Maraming salamat. Napakamahal po pala ng mga black pepper saka garlic powder na pinapadala nyo sa amin. Yan, sa lahat po na nagpadala sa amin ng black pepper saka mga seasoning na to, maraming salamat. Ngayon ko lang po nalaman yung mga price niya. Yan, alam nyo naman po dito sa atin, mas ano sa atin yung mga sa grocery na maliliit. Yung lalo na yung pinadala ni Ate Hilda, ang laki. 1 kilo ata yun. Wala dito Ate Hilda. Wala ko talaga. Hindi lang 1 kilo ata. Oo, yung parsley, isang taon ko na natang gamit yun eh. Ay hindi, yung mga ano ng oyster mo. Oyster ano. Diba? Kikuman, oyster. Lingkomki. Yung chicken powder mi. Belling chicken powder. Ito kailangan to, wala na rin na to. Walang fries. Ay, ito. Magkano dyan? 1 kilo. 486. 486. Mataas. Parehas lang din sa labas. Yung ano mi, yung naka sachet lang. Yung 1 kilo na naka sachet mas mura yun kesa dyan sa nandyan. Meron naman akong lagayan. Ay, sasalin mo na lang. Beef eh, puro beef. Chicken. Magkano to? 486. So mga bele, ito yung chicken powder na ginagamit namin. Ito kahit saan mo gamitin, seafood, baboy, baka, yan pampalasa yan. Beef lang di yung may nakapo. Tignan mo yung may manok. Manok yan. Ito nga. Puro nga beef eh. Wala siguro yung nakasashay na ganyan. Baka walang stock. Mura na rin dito ano. 86. Beef seasoning 1 kilo. Hindi, wag yung beef. Hindi ako gumagamit ng beef. Hindi, Chicken. tinitingnan ko yung Chicken lang. Chicken manok. 1 kilo din yan. Hindi, 1 kilo. Chicken manok. Eh, dalawa. Matagal ko nang gagamitin yan. Pero yung nor seasoning same lang. Ay, Ano? wala. Mga beli, meron din palang Barrio Fiesta rito. Meron natin siyang ano. Siyang Local brand yan. Lea Lemperins A1 steak. Yan. Sa mga ano, mga belly baby back ribs yan. Maganda rin po yan. To tama rin paste Thai food to mga belly. Sarap to. Belly, ito yung mga tinapay na buy one take one. May buy one take one ba yan? Mahal din pala eh, 300 plus din. Oh, ano ito yung muffin eh. Ano, Mapping, lalaki. Muffin. Yung cake. Yung cake, yun yung cake. Sa Belly, dito ako natutuwa yung mga cake na to eh. Parang signature ng SNR to eh. Yun. 300 plus 359 PT1 mga frozen meat mga belly. Budweiser. Itong yakan ba? Pula po 849 849 ang kilo lapu-lapu. Oh. Pinami. Okay mga belly, kita-kita tayo sa kami magkakambas ng CCTV ni Mrs. Cabelli. At least yan mga belly, naka-member na tayo rito. Sa lahat na nagre-request na mag-member kami rito. Tapos yun,
Hindi ko alam kung mamimili pa ba ako dito. Lahat eh, ano? Ano ma, at least para ano kala mo naman, pero kunyari malalaki kasi siya. Matagal mo nga kasi siya Gagamitin, oo, tama. Kala mo lang, mahal ka. Pero... Hindi ako mahal. Hindi mahal yung... Ay, shoutout ko pala kay Ate Lorlene. Yan, Nakabalik na siya. Darlene. Yan, Ate Lorlene, saka doon sa anak niya si... Thank you ulit. Anong name nung? Sophia. Yan, Saka si shoutout. Kuya Jimmy. Yan, Kuya Jimmy. Thank you. So mga kabady, nandito na tayo sa San Fernando, Pampanga. Ayan, PC Logic System and Security Solution. So yun, Joshua Bora, shoutout. Hey, thank you. Napakaganda naman ng lady guard dito. Init Di, mo. 6 terabyte daw ba or 2 terabyte yung kukunin? Ano ba nakalagay, ma'am? 6 or 6 or 2, anong mas maganda? Sa 6 Yun maganda. mas okay. Magkano difference nun? So yun. PC Logic. Ang brand daw na kukuhanin namin is Hikvision. So mga belly, yung pinsan ko ang rito, technician siya. So siya yung mag-i-install. So binigay lang sa akin listahan para bilhin ko po yung mga pyesa, materyales. Wala na pong i-channel na Hikvision. Dawa na lang po yung available. Ano pa? Dawa na lang po. Dawa? Magandang quality din yan. Maganda lang po. Sige, magkano yung ganun? So, yung ano ko, na? 3,400 po. Ilang piraso yung order niya? Isa lang po. Sige. Isa lang naman po yung... Okay. Yung ano, yung camera ma'am, yung mismo pinaka-camera, magkano yung megapixel niya? 5. Sa amin ano po, malapit sa Vista Mall. Let's talk and teach doon. Yun. Therapy center. Mga ink niya. Piprint ka ba? Sa computer. Computer, ano? Tsaka CCTV. PC Logic. Yan, may sounds mga belly. Sige sir, copy sir. Sir, Mga belly, ito yung ano, 2 megapixel full color with sounds. So ito, price na ito nasa 900. Kulang-kulang 900 mga belly. Yun ang brand. Yes. So 5 muna. So tapos meron na lang abang na kung gusto natin magdagdag ng camera. Siyempre sa PC lang. So mga belly, ito yung camera natin. So meron tayong 5 camera. Tapos yung mga cable natin. So ito yung recorder mga belly, memory. So abutin na ng 1 buwan daw yung binigay sa atin mga belly. So kaya sir, So cord. So ito mga belly, nasa 17,000 lahat to. sa dati rin, kaya rin yung auto quarantine. So plus na lang yung ano, labor ng technician natin para ma-install to lahat. Tapos bibili na lang siguro tayo mga PVC pipe. Gusto ko kasi rito nakabaon yung wire. Ayoko nung nakalantad. Magkano total? 18,000 for 4. Bait na bago, kanina 17,000 Kasi nga kanina lang. di ba yung gamit yung Alin? yung gamit niya yung yung pizza mo yung kanina. Ngayon hindi na bumalik sila parang sa mga regular na price. Okay. Yes mga beli. Beli ako nga na, may CCTV na tayo sa farm. So sana ma-install agad. Para hindi maalo. Sir, pwede ba makita yung itsura na ito? Sige po sir. Ano ba to? So yun, ayun lang, okay. Sige po. Bali ito yung receiver no?
Parang recorder ano? Video recorder. Ay, mali. Ayos. Kita-kita tayo sa farm. Thank you. Sir, salamat po ah. So yan mga Beli, nasa farm na tayo. Yan, kararating lang natin. Yan, sila pong Fred, tapos na. So mga Beli, sila lang yung pumasok ngayon. Sila kuya po hindi pumasok dahil nagtatambak sa daan yun. Siguro napagod kahapon. So ito yung ginagawa ngayon. Dito sila nakatutok, sila Tatay Fred. So ito mga Beli, ito yung sinasabi ko sa inyo, parang pinaka-terrace, tapos maglalagay tayo ng lamesa dyan. Tapos graba siguro mga Beli ilalagay natin. Tapos lamesa. Ngayon maglalagay tayo ng mga laman sa gilid na to, paikot. Yan, update. So ito lang yung nabago sa farm natin mga Beli. Swimming pool, ganun pa rin. Kusina, ayun, di ko na nagalaw dahil sa busy na naman tayo sa schedule. Tapos yung mga halaman. Yan. Okay mga Beli, siguro hanggang dito na lang yung vlog ni Chef A. Maraming salamat po sa lahat ng suporta. Yan, yung CCTV natin mga Beli, sana this week ma-install na. So umabot ng mga 18,000 lahat-lahat. Kaya lang wala pa yung labor doon. So ang ano kasi nun sa CCTV is ako bibili ng materyales. Mas okay yun kaysa papakyaw ko sa kanila. At least labor na lang babayaran natin sa kanila. At mapipili mo yung gusto mong quality na tatak ng mga gagamitin. Okay? Ingat ang lahat. God bless all. Maraming salamat Kabeli sponsor, Kabeli viewers, sa lahat ng Kabeli sponsor natin sa subscriber. Thank you.